Yan naman oh. Bako tayo. Kakaibang shell naman yung mga kuha natin dito mga kasinag. Ano? Ito na mga kasinag lahat ng nakaykay natin. Ayan o. Mga kasinag, sa mga ng hapon. Ngayon pala mga kasinag, magkakaykay ulit ako. Sulo-sulo lang ako ngayon mga kasinag. Kasi yung mga kasama ko nasa school na. Nag-reskwela sila. Dito lang ako magkakaykay sa tapat. Hibas na kasi ang dagat mga kasinag. Hapon na kaya ang ate. Kaya kainiti tayo magkakaykay. Ayan oh, hibas na oh. Ayan. Nakita niyo mga kasinag. Hibas ang dagat namin ngayon. Grabing init. Antin din ang init. Sabi nila may kaykayin din daw dito. Yan, makaykay tayo para mas lalong maraming gatas yung inahin natin baboy. Dito tayo kukuha mga kasinag. Hanap tayo dito. Ayan oh, parang ano ito parang mahirap pagkaykay dito gawa ng ano mabato. Mabato ba ang mga kasinag? Try daw natin. Ito na hindi ala kong pangkaykay oh. Gawa ng kahapon dala ko mga kasinag. Sandok. May sira yung sandok. May sira yung sandok kahapon. Mapuputol. Tingnan ko daw kung meron dito. Kaya maganda magkaykay. Dito kaya meron kayo dito. Dito mga kasinag oh, ganyan oh. Wala baga. Mahina. Dito sa may lugar na ito. Dito ay barabaybay na ito. Hahanap tayo mga kasinag ng kakaykayan ng magarganda. Ito sa burbuhangin na ito. Baka meron dito. Meron nga. Ayan oh. Meron nga mga kasinag oh. Nakaisa na tayo. Ayan oh. Meron pala no. Nakita niyo mga kasinag oh. Malalaki. Ano? Makakarami tayo dito. Pagka ganito makakarami tayo. Meron na naman. Kakakuha naman tayo. Ano? Yan naman oh. Kakuha tayo. Kakaibang shell naman yung makakuha natin dito mga kasinag. Iba naman. Hindi kagaya nung kahapon.
Yan oh. Oh, ganyan mga kasinag oh. Oh, kagaya niyan oh, nakita niyan oh. Siya na yan, di ba? Oh, siya na yan oh. Yan yung kinukuha. Isa pa lang nakukuha ko. Ito pa oh. Kalabas na oh. Ayan. Tiyaga lang ang ganito mga kasinag pagkakaykay. Ayan oh. Di ba? Dito sa amin mga kasinag, masipag ka lang. Marami dito mga shell na nakukuha. Ayan, lalabasan na oh. Kita naman. Sumasabit naman sa mga kasinag. Ayan oh. Kita yan. Ayan oh. Dalawa na. Saka mababaw lang naman ang baon nila. Hindi mo malalim. Ganito. Kita niyo yan. Nakaykay ko na ito mga kasinag oh. Yan oh, hanggang dun. Pagdating sa unahan na yun, wala na ako nakukuha dun. Ito pala nakuha ko oh. Serya na ito. Ito lang ang aking nakuha. Yan. Kita nyo. Dito naman tayo sa lugar na ito. Ayan, nakikita yan. Dito naman tayo mga kasinag. Dito naman tayo. Tingnan natin kung meron dito. Ayun, meron isa. Madalang mga kasinag. Hindi na natin nakukuha. Hindi lang pala talaga dito mga kasinag. Tapos medyo malalim. Patay kayo, medyo malalim lang yun. Ayan mga kasinag. Ngayon ko lang na-discover na meron pala dito sa tubig na ito. Ayan o. Kaya pa kasi mga kasinag, meron pala dito. Kahit mainit yung tubig niya. Ayan yung nakuha ko. Kita niyo? Ayan. Kunting hapihap mo lang, sumasabit siya.
di ba? Oh. May maliit, alpasan natin maliit. Diba, diba? May sumabit. Yun, may sumabit. Oh. Meron pala dito. Yun, may nagsabit. May naramdaman ako sabit, dalawa. Ayan, oh, di ba? Ang galing. Oh, ang dami, may sumabit, madami. Madaming sumabit. Ilan yun? Dalawa. Tatlo yata yung sumabit. Dalawa lang nakuha natin. Nasaan pa? Dalawa. Kakapawin lang natin ang ganyan mga kasinag. Oh, yun, may sumabit. Salit, maliit. Hayain na yan. Dito. Yun, no. Di ba? Ayan mga kasinag, itong shell na ito ang nakuha natin. Ayan oh. Iisang klaseng shell lang yung nakuha natin ngayon. Hindi kagaya kahapon, maraming klase, mix yung kahapon. Ngayon, iisang klase lang mga kasinag oh, kung mapapansin nyo. Para pahinga muna ako ng konti at hibas pa naman ang dagat. Magkakaykay pa tayo mga kasinag. Ang dami ko nakuha dito sa lugar na ito. Oh, meron pa nga oh. Dito sa tubig na ito. Nakakuha pa tayo. Mabato na kasi mga kasinag. Pag sinalat mo kasi, ganun, pag tumunog siya, kala mo siya na, yung pala bato. May mga bato kaya. Oh, ayan oh. Ay, punaw. Ay, patay. May maliit. Nakakakuha tayo. Madami kasing bato dito mga kasinag oh. Nakakuha tayo. Dalawa. Marami sana dito mga kasinag, kaso lang kakapain mo talaga. Hindi mo na makakaykay. Marami kasing kasamang bato.
wala. Naglipat ako mga kasinag ng pwesto. Mahina. Ang ganito kasi mga shell, area lang, hindi lahat ng buhanginan meron. Area lang mga kasinag, kaya hahanap naman tayo ng lugar kung saan pwede ulit tayo magkaykay. Dito. Try natin dito. Area lang kasi ito mga kasinag eh. Ito, subukan natin dito. Wala rin. Mahina dito daw sa may tabing dagat. Ayan dagat namin ngayon oh. Ayan oh. Tingnan natin dito sa may buhangin dito sa tabing dagat. Ito, kaya buhangin na ito. Ito, subukan natin to. Puro bato. Wala man lang naligaw kahit isa. Walang naliligaw. Ito tabing dagat na ito eh oh. Tabi na ito mga kasinag yan oh. Palaki na yata ang tubig. Wala. Mahina. Mahina mga kasinag, mahina. Balik tayo sa gilid at hanap ulit tayo ng lugar na pwede pagkaykayan doon sa gilid na yun. Hanap tayo mga kasinag. Pero pag wala na akong nakita na area na pwede pagkaykayan natin mga kasinag, ang gawin ko na lang, gamain ko na lang yung iniwanan natin kanina, yung may tubig. Pwede naman siya gamain. Habang hindi pa malaki ang tubig, kaya pa yun mga kasinag. Wala dito. Puro bato na kasi oh. Balik tayo dun sa area natin kanina. Balik tayo. Yung nakuha namin kahapon na shell mga kasinag, nalaga na namin kanina na ipainom na doon sa baboy. O tapos ito para bukas naman to. Ang lagain namin para bukas, papainom naman namin. Subukan natin dito. Meron kaya ito? Wala dyan, may hina dyan. Dito ako nagkaykay kanina eh. Dito oh, ayan mga kasinag oh. Subukan daw natin dito. Makakuha pa man.
Mahina. Dito ako kanina nakarami ay sa lugar na yan. Wala na kasi eh. Habang nagkakaykay ako dito mga kasinag, pinagparakaykay ko nga ni dyan hanggang dyan, pataas. Habang kakakaykay ko, hindi ko na malayan, nabuhang ko na pala yung stock na tubig dyan, nagawang ko ng kanal. Huwag ganyan nabuhang. Kaya yan, mawawala yung tubig nun, makakapanguha pa tayo. Kasi ang dagat mga kasinag, ayun pa lang ang tubig malayo pa. Biruin nyo, ang dami yung nabawas sa tubig ayan hindi ko na malayan. Kung kanina ko pala ginawa yun, ay gas na sana yan, di mas marami sana ako nakuha. Hindi ko naisipan yung kanina mga kasinag, ngayon ko lang naisipan Ito na mga kasinag lahat ng nakaykay natin. Ayan Ayan na mga kasinag kapanghina. Pinagparakaykay ko naman yan mga kasinag hanggang doon. Kasi kukunti na lang yung tubig. Uwi na ako mga kasinag. Tama na ito. Hapon na rin naman. Saka yung tubig. Ayan malapit na yung tubig. Palaki na ang tubig. Tama na ito. Bukas naman. Bahala na bukas kung saan area naman tayo magkakaykay. Sapat na ito mga kasinag. Halos sobra-sobra ito. 2 laga na ito dun sa inahin na baboy. Mga kasinag, ito yung ating nakuha. Ayan Kala mo yung mga bato. Ang tawag pala dito mga kasinag, bugat. Asa shell na yan. Bugat ang tawag dyan. Bugat. Sa inyo mga kasinag, anong tawag nito? Dito sa amin, bugat ito. Ayan bukas na natin lutuin to. Kasi yung nakuha namin kahapon mga kasinag, kanina lang niluto ni Mrs. Ayun na nga, ay binahog na doon sa baboy. Kaya ito, para bukas naman. Tapos bukas, magkakaykay naman ako para sa sunod na araw naman. Hanap naman tayo ng area kung saan tayo magkakaykay.